po kami sa Balete Tree. 600 years na daw po ito. 600 years. Oo, 600 years. 600 years. Nagmamalaking millennium tree, 600 years old, Balete tree. Nag-iisa po sa Pilipinas. Ay, meron din po sa Negros, pero ito po yung alam namin isa. Kilala po, pinakamalaki isa po. Ano ko bagay sa Libertad siya? Basta tanda lang ito. Ano po, ito po ay panahon pa ng mga Espanyol. Ay, daging tunang Kaya ito po ay naging isa sa mga landmarks po ng Maria Aurora noong panahon ng Revolution. Kumbaga po, dito po sila nagmimigay yung mga lumalaban po sa mga Espanyol. And then, ito rin po ay naging site rin po ng mga ritual, mga sayaw, ng mga... Kung hindi nyo po kasi natatanong, ang Maria Aurora po ay kilala bilang tirahan ng tribong Egumot, Ilonggot, kung alam nyo po, Ilonggot, Buggalot, isa po yan sila. Ito po ang Maria Aurora ay bahay po lang. Ito po ay mga family po. Ang mga Ilonggot po ay kilala ng mga headhunters, mga natutulog. Yan po, pag nadayo ka, ay dayo ka, kunyari Ilocano, nadayo ka sa rumba ng mga Buggalot, ng mga Ilonggot, pupunta ka nila. Kasi ang alam nila, kukunin mo yung lupa nila. Yan po yung... And then, yung ulo mo, iaanay dun sa binibigyan nila. Yan po. Kasi mas marami silang nagsalita. Ibig sabihin, mas malakas, mas pogi sila. Ganun. Buti. Kaya po, hindi na po sila nangungugot ngayon. Sibilisado naman na po na sila. At kasama na rin po namin sila dito na nakakalaga. And then, pero pinapakilala pa rin po nila yung tribo nila, yung kultura nila dito sa Maria Aurora. So si Famous Balete po, or si Balete Tree, Millennium Tree ng Maria Aurora, ay nasa 56 meters wide po. Ibig sabihin, pag pinalimutan po namin 56 meters po yan. At patuloy na lumalaki, taon-taon. Uli po namin siyang sinukat is 48 meters. Year 2014. Sinukat po namin siya last year, naging 56. Ito po, ito po. Sige, daan na. Sige, dan na. Saan? Sige, ma'am, dyan na. Hindi, pwede daw. Lahat. Hindi naman po dapat sabay-sabay, kumbaga... Isa-isa lang na ma'am, dyan na. Papasok kami sa loob ng Balete. Ayan. Ay, ang ganda. Ay. Nandito kami sa loob ng Balete. Ay, ito na yung loob ng puno ng Balete. Wala bang ahas dito, sir? Wala po. Natakot na ang mga ahas dito, ma'am. Dahil lagi pong pinupuntahan ng mga bisita. Ay! Ano yun? Wala lang, ma'am. Panorama. Ano lang yan, ma'am. Buhangin. Balete tree. Bit sa taas. May Hindi mo beats. umakit kasi, sir. Siyempre nahangin yung... Puno ng dao, yung inaapakan niyo po, yung Ay. lupa na yan, yan na mismo yung puno ng dao na yan. Pagkalipas ng 600 years, yun ang 600 years. And then yan po, may butas yan hanggang taas. Kaya nung kami po mga bata, naiaakit po namin yan ngayon. Exit. Dyan o. Ito po. Ay, ay. Ay, mali ang entrance mo, Rod, ah. Ala, hindi ako kasya, mataba ako. Mali. Kasi yun. Kasi ito. Medyo malaki na pala dito. So, wow. Amazing. Enjoy. Kuya, sa amin.